Mga kaibigan tuloy lang ang suwaybay. Kaya limbuyog at nasa ganun mga kaibigan, wala kayong maligtaan na mga joke ni Alimbuyog na napakaganda na hinanda ko po para sa inyo Lagi pong inyong pakinggan Alimbuyog TV official channel mga kaibigan. Yan ay alam na nyo. Subscribe kagad mga kaibigan. Ayan po tungkol sa kampo. Yan po ang pamagat ay tungkol sa kampo. Alam niyo mga kaibigan, naglalakad pala ako kami sa kalsada. Kasama ko yung barkada ko. Sabi Alimbuyog, o ano mga kaibigan, ganda ng gupit niyang kasama mo Siyempre, sundalo Ayaw nga, ganda ng gupit ng barkada ko. Ay, ibig ko sabihin Alimbuyog, saan nakadestino yan? Pare sa kampo. Isang kampo. Ay marami paring nadestinuhan yan. Minsan ay pwede sa Kalapan, pwede Pinamalayan, pwede kung saan lugar paring nadestino yan. Barkada kong yan. Ay di ngay, lampas na ko kami, pasyal-pasyal kami sa bayan ng barkada ko. Sabi ko, tanong mo pare, ayos man din yung gupit mo. Bati man din agad sa'yo ihaba. Laging sundalo. Mabigat na sundalo yung kasama mo Alimbuyog Ganda ng gupit Ay di ngayon, nung kami bumalik mga kaibigan, bumalik kami nung barkada ko, kasama ko yung barkada ko. Pare Alimbuyog, kasama mo naman yung iyong barkada. Ayos talaga sundalo pala naman yan, hindi mo agad napakilala sa amin Ay saan ba ka talaga Alimbuyog nakadestino yung barkada mong yan? Yung sabi ko nga pare sa inyo, napakalalayo ng nadestinuhan ito. Pwedeng Kalapan. Kung saan lugar pare nadestino ito. Ay ngayon, hindi makatisyo isang barkada ko. Talagang pilit. Sabihan na Alimbuyog kung saan kampo yan nakadestino. Pare, sa totoo lang, talagang ngayon nakadestino sa kampo. Ay saan kampo Alimbuyog? Dito sa atin sa Pinamalayan. Kampo sa Pinamalayan, hindi. Pare, Kampo Santo. Sa Kampo Santo, hindi naman yan, kaya nga destino ng Kalapan yan. Kung saan lugar yan, pare, sa kampo. Ay, yun lang, pare. Hindi man sa kampong pan. Kampo Santo. At yan ay Sukultorero. Yan, kaya ang gupit niyan ay parang sa army. Ano mga kaibigan, sabi ko sa inyo yan ang mga kampo. Kampo Santo.